Mag-harvest tag talong mga kabanat. Daghan kayo oh. Ito aning pakbiton mga idol. Lamig ipakbiton ninyo ani kadagko oh. Daghan kay bunga mga idol, isa ra ka puno ani pero napuno og bunga. Oh, nangumbitay oh. Ang dami. Apa? Mga idol oh. Presko pa kayo ni. Munga pa ta, ilaghan pa dire. Oh. Ano yun ani sakto kay pakbiton mga idol kay tamis. Pa oh. Apa? Pwede na ni mga idol. Mangita ng tagsahog ani. Nara akong nakuha mga idol oh. Talong nga tagas, lingin ang talong nga tagas dire nagikan mga idol oh. Munga pa. Tapos ko na pong ma-slice at mahugasan ang ating talong mga kabanat, pati ang ating panakot, kaya magluluto na tayo ng pinakbit na Ilocano style. Ano ito mga idol? Ito yung luto nung mga sinauna mga idol. Walang kamanti-mantika po. Yan oh. Ganyan lang. Sibuyas, kamatis, tapos ilagay ang gulay. Siyempre, ang pinakasikreto mga idol ay ito, bagoong po mga idol. Traditional way of cooking po ito ng mga Ilocano mga idol. Kunting tubig siyempre, pampalambot. At yun na. Isalang na natin mga idol. Ayan na po mga kabanat, at isalang na natin ang ating pinakbit. Siyempre hintayin na lang nating maluto yan mga idol. Ayo. Nara mga kabanat, ito ang pinakbit mga idol oh, luto na. Pinakbit na lutong sinaunang panahon mga idol. Walang kamanti-mantika po. Yung bagoong ang nag-ano ito, dala ng siyempre sarap. Salamat kayo sa lami kay nga grasya Ginoo. Nara mga kabanat oh. Lami kini mga idol. Yan na po ko'y sabaw diri mga idol, kay siyempre mahilig magsabaw si kabanat eats. Ako lang po sa agsili mga kabanat. Sa gusto mo sabay diha mga kabanat, siyempre hukad na po mo sa inyong bahaw diha. Mga tulo lang siguro kasili mga idol. Sakto na ako ni. Ni. Sarap mga idol. Banat na po. Kani mga idol, buro ni nga isdang tamban mga idol. Siyempre, pinaraan gihapon na nga buro, asin ra gibutang ana. Gamay asin. Kaon ta. Ito po yung traditional way of cooking sa pinakbit ng mga Ilocano. Mas masarap yan pag mayroong ampalaya, sitaw. Kaya lang talong lang ang available sa akin ngayon. Okay na rin, masarap. Super healthy po yan. Hindi tulad ng bagong generation ngayon na ginigisa pag nagpakbit. Okay din naman. Sarap.
Talong mga idol oh. Mm. Sarap ng buro ko, nakakain lahat. Mm. Pinrito ko po yan mga kabanat. Sarap po. Kain na mga idol. Isa lang ang masasabi ko sa pakbit na ito. Pampagana mga idol. Appetizer yung labas dahil sa bagoong isda na nilagay ko. Nako. Rice pa more. Sarap. Ito, wala na pong kahoy ito mga idol. Tinanggalan ko na. Itong mga ganito oh. Wala nang kahoy yan. Itong buro oh, pampagana din. Sarap. Mabisa mga idol. Mm. Isang masarap na kainan na naman po mga kabanat. Noot yung bagong isda sa mga gulay-gulay mga idol. Grabe. Napakasarap po. Okra oh. Ito pa. Maliliit. Maliliit ngunit napakasarap. Ako lang po ang nagburo nito. Sarap. Sa muli mga idol, maraming salamat po sa panonood at siyempre sa suporta mga idol. Lumiaw eh. Ito po oh. Ibusin na natin.
Lami man di kining pinakbit nga kinaraan mga idol. Hmm. Yung ginamos mo gula ni. May dalag bidag yun. Ayun, ubos na naman po mga idol. Thank you for watching po. Amping kanunay mga idol. Bye-bye.